Ibinaba na ng Police Regional Office 5 ang alert status mula heightened patungo sa normal alert status alinsunod sa direktiba mula sa National Headquarters ng Philippine National Police na naging epektibo simula nitong Huwebes. Ayon sa tagapagsalita ng PNP Bicol na si Police Lieutenant Colonel Malu Calubakib, ang pagbaba ng alert status ay isinagawa matapos maisailalim si former President Rodrigo Roa Duterte sa kustudiya ng International Criminal Court o ICC sa The Hague, Netherlands. Base rin umano ito sa pagbawas ng tensyon at pagkakaroon ng mas stable na peace and order sa rehiyon. Matatandaang nito lang Miyerkules ay isinailalim ang buong bansa sa heightened alert matapos ang pag-aresto kay former President Rodrigo Roa Duterte. Now, under the custody na ng ICC ang ating former president. So, meron na tayong, kumbaga yung situation ngayon is manageable na ng PNP. Binigyang diin naman ng PNP Bicol na patuloy pa rin ang Oplan Bicol Shield hanggang sa katapusan ng 2025 national and local elections na layong mapalakas ang presensya ng pulisya. Maintaining po yung ating security preparation for the national and local election. At the same time, dahil nga merong nangyari nung March 11, so far part din po siya ng ginagawa nating security coverage. Nananawagan naman ang PNP sa publiko na maging kalmado sa mga ganitong sitwasyon at patuloy pa rin umano ang pagbantay at pagpapatibay nila sa seguridad at kaligtasan ng publiko sa kabila ng pagbaba ng alert status. Para sa mga balitang Tatak Bicol, May Insinares.